ni Papa, Pops, we love you. Ba't ako ng Pops, we love you? Sandro, uwi na tayo. Ang bihira naman. Alam niyo po, si Sandro, yan ang panganay ko. Ngayon ay kasalukuyan, siya ay nagkakandidato bilang congressman ng Primera Distrito ng Ilocos Norte. Kaya hindi ko na isama. Ngunit, kahit na wala si Sandro, dalawa pa, may tatlo yung anak ko may dalawa pa ako. O yan, si Vincent naman ang hinahanap, yung aking bunso. Maraming salamat. Ipaparating ko sa kanila ang inyong mga pagbati. At siguradong matutuwa yun. At baka sa pagka medyo naging libre, ang ating mga kasama, masasama ko na rin yung mga anak ko para makipag-kiss na sa inyo na. Patiin po natin ang ating mga kasamahan na nandito ngayon ay unang-una si Congressman Monbon Guico na narinig niyo pong magsalita, Congressman Arnold Celeste at yung ating matagal nang kasama at kaalyado ng pamilyang Marcos, third generation na po kami na magkasama si Congressman Conrad Estrella. Narinig niyo po ang mensahe ng aking kapartner, ang aking Vice President, ang ating Vice President na si Mayor Inday Sara Duterte. Alam niyo po, lagi ko pong sinasabi na ako ang pinakamapalad na presidential candidate dahil ang nakasama ko, ang naging partner ko ay ang pinakamagaling, pinakamahusay, pinakamatapang. At bukod sa lahat, siya ay na merong malalim na matibay na panindigan sa pagmamahal sa ating bansa, si Mayor Inday Sara Duterte. Kami po ng Unity Team ay sa nakaraang ilang linggo, nakaraang ilang buwan, ay kami umiikot at aming isinisigaw ang ating adhikain ng pagkakaisa. Dahil po, alam naman po natin na yan sa aking palagay ay ang unang hakbang. Marami po tayong problemang hinaharap. Maraming krisis, maraming dalang problema ang pandemya sa atin. At pati kasama na yung krisis ng ekonomiya. Kaya't kailangan po natin tulungan ang mga maliliit na negosyante. Kailangan natin ayusin ang ating agrikultura para hindi na tayo nag-i-import. Hindi ba hanggang ngayon, nung nag-uusap kami kanina, hindi kami makapaniwala na ang Pilipinas nag-i-import ng galunggong. Paano nangyari sa atin? Hindi kahit yung galunggong nagkulang na. Kaya kailangan natin ayusin yan. Kailangan natin buhayin na mabuti ang tourism industry para magkatrabaho ang tao. Kailangan natin ayusin ang presyo ng kuryente na pababain at masyadong mataas pa. Kailangan po natin, marami po tayo, yung infrastruktura natin, kailangan natin tapusin yung sinimulaan ni Pangulong Duterte na build. Isama na rin natin dyan yung digital na infrastruktura dahil ang internet ay naging napaka-importante sa mga buhay natin. Kaya lahat po ito ay kailangan nating haharapin. At alam naman natin na ang isang tao, kahit gaano kagaling, at gaano kasipag, at gaano kalalim ang pagmamahal sa kapwa Pilipino, ay isang tao lamang. Kaya po, ang aming pinag-uusapan ay pagkakaisa dahil kailangan natin ang tulong ng bawat Pilipino para harapin ang mga hamon na dinadala sa atin dito sa Pilipinas. Kung titignan niyo po ang kasaysayan ng Pilipino,
lahat ng sakuna, lahat ng problema na dumating dito sa atin, na iharap natin at tayo'y nakaraos dahil tayo'y nagkaisa. Kaya po yan ang naging adhikain ng unit team. Kaya po naging unit team yan, unity team. Naging unit team. Dahil ang aming adhikain at isinisigaw na advokasya ay ang pagkakaisa. Napakahalaga po nitong mensahe na ito. At tuloy-tuloy po natin isinisigaw. Dahil tapat ang aking paniwala na ito ang unang hakbang upang tayo ay makabawi muli dito sa pinagdaanan natin na krisis ng pandemya, ng krisis ng ekonomiya. Kahit po, sasabihin po natin na tayong lahat ay umaasa sa pamahalaan lamang. Hindi po kaya ng pamahalaan lamang yan. Kahit sabihin natin, tinutulungan tayo ng mga mayayaman na korporasyon, hindi po nila kaya kung sila lang ang nagtatrabaho. Kailangan pa ang natutunan po natin sa nakaraang pandemya, sa umaalis sana, sa awa ng Diyos ay sanang umaalis na ang pandemya na ito, ay lahat, bawat isang Pilipino ay nangangailangan ng tulong dahil nga sa dinadaanan nating krisis. At alam naman po natin, wala nang tutulong sa Pilipino kung hindi ang kapwa Pilipino rin. Kaya kailangan nating maasahan ang isa't isa. At mangyayari lamang yun kapag tayo'y nagkaisa at tayo'y nagtutulungan, tayo'y kapit-bisig na hinaharap buhay ng bawat mamamayang Pilipino para pagandahin ang Pilipinas. Kagaya po sa inyo, dito First District ng Pangasinan, ganyan po ang sagot dito sa mensahe na aming binibigay ng pagkakaisa. Dahil naunawaan ninyo at nauunawaan ng ating mga kababayan kung gaano kahalaga ang ating mensahe ng pagkakaisa. At kami po ay patuloy na isinisigaw itong mensahe na ito. At kagaya ninyo ngayon ay sumagot ang ating mga kababayan. At sinasagot na maganda naman ang pagtanggap sa mensahe ng ating sinasabi ng pagkakaisa. Hindi naman siguro nakakapagtaka yan. Dahil naman, ang mapagmahal, iba ang ating pinagmamalaki na katangian sa kultura ng Pilipino